Lumaki si Melchor sa isang nayon ng Pangasinan. Noong bata pa siya, kabilin-bilinan ng kanyang ina't ama na huwag pupunta sa tabing ilog. Bakit parang takot na takot kayo sa lugar na yon? O sisa pa niya. Piksi ng kanyang ina. Iyon ang utos ko sa iyo, kaya sundin mo. Habang lumalaki si Melchor, sari-saring kwento ang naririnig niya hinggil sa tabing ilog. Sabi ng ilan, may mga laman lupa raw na naninirahan doon, pero ayon naman sa iba pa, pinamamahayan daw iyon ng mga kaluluwang tila galit sa mga nabubuhay pa. Galit sila sa tao. Pruweba ang mga nalulunod dyan sa ilog. Ang mga kaluluwang yan ang dahilan. Hinahatak nila sa kamatayan ang bawat matsyempohan. Sambit pa ng isang matanda sa nayon. Totoong may mga nalulunod na buhay sa ilog. Karamihan ay mga bakasyonista lang sa nayong yon. Nakapagtataka sapagkat ang marami sa mga nalulunod ay marunong namang lumangoy. Tingnan mo, yun nalunod noong nakaraang buwan. Nagbabakasyon lang yun kasama ng anak ni Maring Inday. Ang sabi, swimmer daw yun sa Universidad na Manila. Bakit nalunod? Ipaliwanag nyo nga. Mahirap hanapan ng paliwanag. Lumaki si Melchor na nakagraduate ng high school na ingat kapag nagagawi sa tabing ilog na yun. Gaya ng iba, bagong sibol na kabataan sa kanilang bayan, sa Maynila rin nagkolehiyo si Melchor. Sa kabila ng kapuspusan nila sa buhay, maigting ang pagsisikap ng kanyang mga magulang na mabigyan siya ng magandang edukasyon. Nag-iisa raw kasi siyang anak. Pagdating ng araw ay wala na raw siyang makakaramay sa buhay. Kaya naman nagsikap ang kanyang mga magulang para i-secure ang kanyang future. Nagkaroon ng mga kaibigan sa Maynila si Melchor. Nang sumapit ang bakasyon ay nagkakaisa at nagkakaayaan. Sige na Melchor, sama naman kami sa'yo. Bakasyon naman tayo, di ba? At tubili si Melchor. Kasi, promise, hindi mo kami magiging problema. Kanya-kanya kaming pamasahe. Mag-chip in kami para sa food allowance. Walang problema sa pagkain, salo ni Melchor. Nahihiya lang kasi ako sa inyo sa daratnan nyo sa bahay namin. Ito naman, huwag mong isipin yung aanihin mo yung magandang bahay kung ang nakatira naman ay kwago. Sabi naman ni Mitch. Ang kaklaseng crush niya agad, una pa lang silang magkita. Gustong-gusto niya yung fouted lips nito na tila kay sarap halikan. Tama si Mitch, salo ni Eileen. Okay lang sa amin kahit anong datnan sa inyo. Kung maikli ang humot, gawin nating punda. Nagtawanan ang magkakaklase. Ikaw talaga, kahit kailan, hindi nawala ang sense of humor mo. Huling araw iyon sa ikalawang semester. Pag nakuha na nila ang kanilang class card, kasunod ay sem break. Pahinga muna ang mga estudyante sa mga masusungit na profesor. Sa totoo lang, gusto ni Melchor ang idea ng kaklase, lalo't kasama si Mitch. Enjoy siya sa bawat oras na nakikita ang dalaga. Sige, sabi niya, tawagan ko muna ang parents ko. Sasabihin ko muna sa kanila na gusto niyong pumunta. Pag pumayag sila, tuloy tayo. May paupahang cellphone ang barangay nila sa Pangasinan Province. Kung may gustong pakiusapan o tawagan na kamag-anak, kailangang mag-text muna at iabiso ang gagawing pagtawag sa kamag-anak. Aalertuhin ng mga tanod ang tatawagan na kamag-anak at mag-aantay ito sa barangay hall. Nakausap ni Melchor ang ama't ina. Payag ang mag-asawa
katwiran ng mga ito. Mabuting kilala ng mga ito ang mga kaibigan na laging kasama ng binata sa Manila. Inihaw na dalag, tinolang manok sa ilalim ng balag. Naglagay ng mesa ang itay ni Melchor at nilagyan niyon ng mga dahon na saging. At doon ay nagkainan. Alanganing tanghalian o merienda kasi pasado 2:00 na ng hapon. Parinin na kayo. Kain muna. Siguradong gutom na kayo. Pagtatawag ng ina ni Melchor. May hawak itong pambugaw ng langaw. Kayo po, sabi ni Jumer, best friend at board meet ni Melchor. Sige, mauna na kayo. Bali, 4 silang magkakasama. Sina Eileen, si Mitch, si Jumer, at si Nelson. Type naman ni Jumer si Eileen. Nagkamay sila sa pagkain. Sa tanang buhay ni Melchor, pakiramdam niya'y noon lang siya naging masaya. Balang araw, magiging taga dito ka, Mitch, biro ni Jumer. At lumabi naman ang dalaga. Birong nasakyan ng ama ni Melchor. Bakit? Ito bang si Mitch ang napupusuan ng binata namin? Opo, maagap na sagot ni Eileen. Kaya lang ho, mukhang mahiyain yata talaga ang mga taga Pangasinan. Hindi ho makadiskarte Nag-flash si Melchor. Aba, wala sa lahi namin ng torpe. Itong asawa ko, baka hindi kayo maniwala. Ito agad ang inano ko na kasal sa una palang pagkikita namin. Totoo ho? Kahit itanong mo pa sa esposa ko. Binalingan ni Eileen ang ina ni Melchor. Nay, totoo bang sinasabi ni tatay? Humagikik ang ginang. Oo, nakatabi ko siya sa paggagapas ng palay. Aba, sabi-sabi ba naman sa akin? Nakahanda na raw siyang pakasalan ako. Pumayag lang daw ako. Tawanan ang 3 bisita. Galing niyo pala, tay. Ani Jumer. Kaya nga, sagot ng ama ng binata. Hindi torpe itong si Melchor namin. Siguro'y tumetsyempo lang siya. Saka mahigpit ang bilin namin na magtapos muna siya bago manigaw. Nagtama ang paningin ni Melchor at Mitch. May pigil ng ngiti sa labi ng dalaga at una pang magbaba ng tingin si Melchor. Maasikasong host ang mga magulang ni Melchor. Madali namang pasayahin ang 3 kabataang bisita. Puro laking syudad. Maganda sa 3 ang anumang bagay sa nayon. Tuwan-tuwa ang mga itong sumakay sa kuliglig. Isang improvised cart na hila ng traktora. Nakitulong pa nga ang 3 sa pagtatanim ng sibuyas. Gusto ko ang batang yan. Bulong ng ama kay Melchor. Isang hapon, inginuso si Mitch. Walang arte sa katawan. Sa ganda ng mga daliri sa paa at kamay, mahuhulaan mong hindi laki sa hirap, pero tingnan mo, tumutulong sa mga gawaing bahay. Delikado sa mga dayuhan sa kanilang nayon ang ilog na nabanggit. Mismong mga kalugar nila ay natatakot maligo roon. Delikado ron, sabi niya, kasi kumukuha yun ng tao. Oh, ani Eileen. Kwento lang siguro yun. Sino namang kukuha? Kasi nga raw, may mga multong tila galit na namamahay sa tabing ilog. Mukhang naiinggit daw ang mga ito sa mga gaya natin na nag-e-enjoy pa dito sa mundo. Ibig sabihin, kaluluwa sila ng mga tao? Mga taong, ano ba yun? Mga taong ayaw pa sigurong mamatay. Sabat naman ni Mitch. Parang gano'n na nga. Sagot ni Melchor. Hindi totoo yun. Singit pa ni Jumer. Computer age na tayo, tol. Huwag na kayong maniwala sa mga ganong kwento. Nakahiyaan ni Melchor ang magtanggi. Kaya pumayag siya.
Sinabi na lamang niya sa mga ito na huwag na lang sabihin iyon sa kanyang mga magulang. Napakalinaw ng tubig. Aninag ang maliliit na batong buhay sa ilalim. May paisa-isang maliit na isdang lumalangoy doon. Di kasinong maaliwalas ang lugar. Kinatatakutan nga kasi. Pero may mga bakas na mga nakaraang presensya ng tao. Naisip ni Melchor, may mga taong nagpupunta rito. Hindi lahat ay natatakot sa balibalita na may multo sa lugar na yon. Nagbating sut pa sina Eileen at Mitch. Pero higit na mapangahas si Eileen. Agad-agad ay nagtanggal ng pang ibabaw na short at lumusong agad sa tubig. Ang linaw! Ang sarap maligo! Alika na kayo dito! Halos itili nito. Kinalabsaw nito ang tubig at sinabuyan ang tatlong nasa pampang pa. Huwag kang pupunta dyan sa malalim ha, bilin ni Melchor. Mahirap na, buti na yung nag-iingat. Tama, dyan ka lang sa mababaw para laging malinaw ang legs mo. Sabi naman ni Jumer. Ungas! Sigaw rito ng dalaga. Muli itong sumalok ng tubig sa pamamagitan na lukong na palad at sinabuyan muli ang tatlo. Tayo na kasi, halina kayo. Sumunod na rin sa tubig si Jumer. Nagtanggal na rin ng short si Eileen para maligo na rin. Nakaabang naman sa kanya si Melchor para alalayan ito sa paglusong sa medyo matarik na dadaan ng bato. Hinaharot na ni Jumer sa tubig ang napupusuang si Eileen. Nang pare-pareha silang matigilan. Kumalabsaw ang tubig sa gawing unahan at paglingon nila'y nagilalas ang apat sa kanilang nakita. Biglang nagkaroon ng makapal na usok. Pagkuway, dalawang uniformadong sundalong Hapones ang lumitaw. Bawat isa'y kababakasan ng poot ang anyo. May bayoneta ang dulo na mga rifle. Eileen! Sigaw ni Mitch. Takbo! Paano makakatakbo ang isang nasa tubig na ay nababalot pa na matinding sindak? Kitang-kita nila Mitch at Melchor ang nangyayari. Kina Jumer at Eileen. Kinubabaw ang mga ito ng dalawang Hapones, hinila hanggang sa ilalim ng ilog. Kitang-kita nila kung paanong magpumiglas ang dalawang kaibigan hanggang sa tuluyan ng nawala ang lakas. Saka palang nakapag-isip ng tama si Melchor. Mabilis na tong hinila ang isang kamay ni Mitch at hinilang palayo. Dali! Bilisan mo! Sabi ng binata. Hihingi tayo ng tulong. Si Melchor ang unang residente ng nayon na aktwal na nakakita kung papaano nangyari sa kanilang matagal ng kwentong kumakalat. Si Melchor ang unang may first-hand account ng pagpapatunay sa mga pangyayari. Kung ano ang nakita, iyon ay isinalaysay niya sa kapitan ng barangay na naghahanap ng linaw sa hiwaga. Natagpuan ito ang sagot sa paliwanag ni Mang Agyo, isang dating gerilya noong panahon ng digmaan laban sa mga Hapon. Kung di ako nagkakamali, ang dalawang Hapon na sinasabi niyo'y ang dalawang sundalong Hapon na umibig sa dalawang dalagang taga rito. Simulang paniwanag nito. Hibang na hibang ang dalawang Hapon na iyon sa kanilang kasintahan na hindi nila alam ay lihim na kapanalig ng mga gerilla. Minsang nagyaya ang dalawang dalaga sa dalawang kasintahan na magpiknik daw sa ilog. Patuloy pa ni Mang Agyo. Pumito ang isa sa dalawang babae. Hudyat iyon ng mga gerilyang nagkukubli sa kakahuyan. Tapos lumitaw ang mga gerilya at walang awang pinagbabaril ang dalawang naliligong Hapon
bago namatay. Galit na galit at nagmumura umano ang dalawa. Sa kanilang wika, sumumpa siguro iyon. Isang sumpang paghihiganti. Kataksilan ng mga iniibig na babae. Isang sumpang hanggang ngayon ay tinupad ng kanilang galit na kaluluwa. Libo pa ang mga sundalong Hapon ang namatay rito sa Pilipinas. Kaagyo, bakit naman ho hindi nagmumulto ang mga iyon? Napatay sila sa gera. Iba ang dalawang pinag-uusapan natin. May kaakibat na pagtitiwala at pag-ibig ang kaso nila. Higit nga namang nakakagalit ang ganoon. Pinagtaksilan at ipinagkanulo sa kamay ng mga kaaway. Nagkatinginan ang mga nakikinig sa kwento. Pamisahan ho kaya natin ang tabing ilog, Kaagyo? Patanong na suhestyon ng kapitan ng nayon. Hindi katoliko ang mga Hapon. Anang veterano. Bakit hindi niyo ipaabot kay Mayor ang bagay nito? Siya na ang bahalang makapag-ugnayan kung kanino para mabigyan ito ng pansin. Ang ginawa ng kapitan, nakipag-ugnayan naman ang alkalde ng embahada ng Japan. At makailang buwan pa, isang pangkat na mga Hapon ang nagtungo sa nayong iyon. Partikular na ang naiulat na tabing ilog. Nagsindi ng mga insenso at maliliit na kandila na may sarili-sariling kulay. May umuusal ng dasal sa wikang Nipongo. May isinaboy na polbos sa tubig ng ilog. Pagkatapos ng ritual, nakangiting nagwika ang isang opisyal ng delegasyon. From now on, they won't disturb anybody. Na totoo, mula noon, wala nang napapabalitang nalulunod sa ilog ngayon, sa nayon ni na Melchor. Ako nga po pala, si Saldi, tubong, Batanes, kaibigan ni Melchor.